Ito po ang inyong lingkod, si Evelyn Songko. Good morning, good afternoon, and good evening to all our viewers here at cbrc.tv, the Bridges program. We build bridges of faith, bridges of hope, and bridges of love. Mabuhay! Isang mainit na pagbati mula sa puso, mula sa aming lahat, dito sa Bridges. Saan man kayo ngayon, dito sa mundo, magandang gabi sa inyong lahat, magandang araw sa inyong lahat. Ang ating pong programa ngayon ay hatid ng Basic Environmental Systems Technologies, Women in Infrastructure Foundation, Inc., Imperial Nova, the Law Alumni Foundation, Inc., at ng UST Alumni Association, Inc. Magandang gabi po. Ako po ay si Evelyn Songko at kasama ko po ngayon ay si Attorney Dwight Ramos. Siya po ang Second Vice President ng Law Alumni Foundation, Inc. Attorney Dwight, hello! Hi, good evening, Doc Evelyn, at sa lahat ng nanonood sa atin today. Good evening, good morning, and good afternoon. It's good to see all of you again here at the Bridges program of the USTAAI and CBRC.TV. Oy, nako ha. Attorney Dwight, alam mo natutuwa ako. Kasi talaga naman yung basic environmental systems technologies, talagang full support sa atin, ano? 'Di ba? Yes. Opo, at kasi naman tumasyan din yung may-ari, yung founding president. Wow. Yes, Kaya naman full support sa atin, ano? Lagi naman, yes. oo. Last week, naaalala mo, pinag-usapan natin ang pamilya sa pandemya. Naku ha, nakakatuwa yung si Father Ega yon eh. Daming Yes. mga insights na nakuha natin sa kanya. Pero tonight, pag-uusapin pa rin natin ang pamilya. Kaya lang this time, mas particular kay Mr. at saka kay Mrs. Kay Mami at saka kay Daddy, di ba? Tama. Kaya nga ang title natin ngayon Till, hindi death Death. Till death, utang. Do Yes. us part. Na-intrigue na ako sa title na to di ba? Yes. At totoo yan. At syempre, yung pinagmulan yan ay yung till death do us part. Yun talaga yung promise. Pero may mga bagay kasi na nangyayari na nagkakaroon din ng parting. Yun ang pag-uusapan natin ngayong gabi. Yes. Yung parting na yan, death, no? Or death. Ay, nako. Sige na. Sige po. Na. Okay. Pakilala ko na ang ating guest for tonight. So, our special guest for tonight is Attorney Joseph Cerezo, who is, of course, from District 2 of Quezon City, and he's a graduate of the Faculty of Engineering, but he decided to be a lawyer, so he took up law in the UST, where he later obtained Master of Laws, summa cum laude, and class valedictorian. Attorney Joseph is also gifted to serve. He was the president of the UST Engineering Alumni Association and was a trustee in the UST Law Alumni Foundation, Incorporated. He became vice president of the Integrated Bar of the Philippines, Quezon City chapter. Attorney Joseph is an academician and he is a member of the faculty of the UST Faculty of Civil Law, Arellano University School of Law, and the Tarlac State University School of Law. He is a legal advisor of the Engineering Pre-Construction Group and the Napocor Quezon City in 1994 to 1999. He's the legal advisor. And friends, meet our guest tonight, Attorney Joseph Cerezo. Welcome to the show, Attorney Joseph. Good evening, Attorney Dwight. Good evening, Dr. Evelyn. Yes. And good evening, magandang gabi po, magandang araw po sa lahat ng watchers po natin. Welcome to the show, Attorney Joseph. Alam namin, busy ka, kaya masaya kami kasi napagbigyan mo kami. Tama. It's my honor, ma'am. Alam mo, last week, my honor. Nakakatuwa nga. Matagal nang hindi tayo nagkita At least ngayon, kahit virtual, nagkita tayo. Yeah.
Last Na. week, alam mo, Joseph, Attorney Joseph, alam mo ba, ang pinag-usapan namin, pamilya rin. Pamilya sa pandemya na ito. Pandemya. Yes, Ngayon, yes. pag-uusapan natin, medyo nakafocus tayo kay Mr. at Mrs. eh. Pero, meron akong tanong, bago sila maging Mr. at Mrs., bago ikasal, dapat bang pag-usapan ng mga ikakasal yung tungkol sa property nila? Kasi alam ko usually hindi yan pinag-uusapan ng mga ikinakasal. Basta parang in love lang sila, kakasal na sila, excited sila. Hindi pinag-uusapan yan. Dapat ba pinag-uusapan yan? Yes, ma'am. Nung kapanahunan namin, or 25 years ago, hindi po talaga pinag-uusapan yung tungkol sa property relations ng magiging mag-asawa. Kasi nga po, for example lang, mayaman si babae o mayaman si lalaki, kung pinag-usapan po yan dati, the other one will feel offended, slighted. Para bang sasabihin niya, ba't natin pag-uusapan yan? Ano ako, mukhang pera, etc. etc. Doon pa lang nagsisimula na. Pero as time passed po, ngayon parang incoming couples are now more open to discuss kung ano yung kanilang magiging Talaga? property relations if and when mag-asawa na sila. Yes. And tama 'yun, no? Looking back nung tayo mga nasa kabataan, talagang parang tabu between people in love to really talk about this. But yeah, we've become more modern, if we may say that. And ito open na ngayon and na pinag-uusapan. And yes. Talaga? Pero syempre, no? Iniisip ko lang ha, hindi yan kalakaran sa mga young professionals who are in love sa isa't isa, hindi ba? Tama ba ako o mali ako? Parang ang impression ko, ang nagumagawa lang yan, yung mga mayayaman. O kalakaran na ba yan? Tama po kayo, Mama Evelyn. Lalo ng kapanahunan nga namin, usually mga rich people lang, mga politicians, or mga sikat na artista ang mga gumagawa ng prenuptial agreement. Pero ngayon ho, in my practice, in my experience, marami na hong nagpapagawa ng prenup agreement. Kahit Yes. po And hindi sila mayaman, kahit hindi sila politician. yes, and Talaga, definitely sasabihin ko yan sa anak ko. yes. And definitely, Attorney Joseph, may advantages naman talaga pag ito'y tinake into consideration o pinag-usapan bago ikasal, hindi ba? Yes, may mga advantages, may mga disadvantages. Pero ang pinaka-importante dito, yung nag-usap sila at pinag-uusapan nila at both parties will be agreeable kung ano yung pinag-usapan nila. Correct. But and so, oo. Ang sensitive lang doon siya sinabi ni Attorney Joseph, if both agreeable. Di po ba? Yes. Kasi pwedeng Oo. hindi mag-agree. Yeah. Yes. What happens, Attorney Joseph, kung one paano of the yun? parties agree? If both will Kung agree, halimbawa, yes, ma'am. kung halimbawa, Attorney Joseph, hindi nag-agree, natuloy ang kasal, anong mangyayari? Anong implication nun? Ganito po yun, ma'am. Just in case na wala silang ginawang agreement bago ikasal, ang magiging property relations ng mag-asawa would be yung tinatawag nating absolute community of property. This is the default property regime. Pag sinabi naman nating absolute community, yung pong 1 million ng babae at saka yung 1 peso ni lalaki, pag nag-asawa na po sila, they will become both co-owners of the total amount na 1 million and 1 peso. Pag naghiwalay po sila after 3 weeks, maghahati na po sila doon sa 1 million and 1 peso. So biglang yumaman po yung lalaki. For example, na 1 peso lang yung kanyang contribution. Yeah. Oh Those my are God. Pwedeng gawing hanap serious. buhay.
Hindi naman. Serious ang implication. No? Well, Kaya ho, Mag-aasawa magandang ka several times, pinag-uusapan. diba? Oo nga, oo nga. Tama, dapat pinag-uusapan pala talaga. Pero ito lang ha, ayoko naman mag-sound very academic, no? Pero gusto ko lang malaman yung definition ng ano ba yun? Property relations. Ano ba yung pag sinabi mo property relations? Is that a legal term? It is the regime na it will govern the property relations of the spouses pag sila po ay kasal na. So usually, tatlo po ito. Yung isa ho ay yung complete separation of property. Yung mga properties ni Guy will be his own. Yung properties ni girl, bago ikasal, will remain to be her properties. Hanggang sila po ay tumanda, complete separation po yon. At magkakaroon lamang po ito if they will have a prenup agreement. Kasi kagaya ng nabanggit ko kanina, if there is no prenup agreement, it will be the absolute community property regime which will govern their property relations. Meron pa hong isa na option. Ito naman yung conjugal partnership na tinatawag natin. So, how is it different from absolute community? Yung absolute community kasi, lahat ng properties ni babae, lahat ng properties ni lalaki, pag nag-asawa sila, it will become absolutely co-ownership na sila doon. Doon naman ho sa conjugal partnership of gains, yung properties ni boyfriend will remain to be his separate properties. Yung mga properties ni girl, for example, may condo siya, may kotse siya, will remain to be her separate properties. Kung ano lang yung kanilang ma-acquire during marriage, that will form part of the conjugal partnership of gains. yan. So, yun lang ho fair yung magiging common property nila. May opinion ako. Bago po Oo, nagkaroon ng tama. family code, yan po yung default regime ng mga mag-aasawa. Pag hindi ho sila pumili noon, it will be conjugal partnership ang kanilang magiging property relations. But in the family code, it's now absolute community. Yan. And Ganun yun nga pala yun, yung, Attorney Dwight. yes, Oo. at yan ang sinasabi ni Attorney Joseph na default system pag talagang hindi nagkaroon ng pre-nuptial agreement. And natutuwa naman ako at napag-usapan nga natin ito. And probably some more of the repercussions, Doc Evelyn, at napag-iisipan nga natin paano pag nagkautang naman, di ba? Kasi yung sinasabi ni Attorney Joseph kanina, yung earnings, no, they become part. Pero paano naman yung debts na kung nagkaroon ng pagkakautang? Anong general rule diyan, Attorney Joseph? Okay. O nga naman. Attorney Dwight. Pagka yung may, halimbawa lang, no, ng community, yung may prenups, no, na separate yung kanilang mga properties. Pag may utang si lalaki, siya lang ang magbabayad. Ano pag community yun? Yes, magandang tanong yan, Ma'am Evelyn. Kasi nga pag absolute community na or conjugal partnership of gains, it will be their regime which will be liable sa utang ni lalaki o ng babae. Kaya nga there's no problem sana if there is complete separation of property kasi kung si lalaki ang umutang, siya rin ang magbabayad. Pero dahil nga ito ay absolute community or conjugal partnership of gains, yung pong kanilang property regime ang magbabayad. So kawawa naman ho yung hindi umutang. So yun ho ang nagiging source ng irritation hanggang pag hindi na control ng isa yung kanyang hobby na umutang ng umutang, sad to say, marami hong naghihiwalay. Alam ko ito kasi ang practice ko is family law. Talagang yun ho ang nangyayari. Ang dami yung naghihiwalay dahil sa isa sa kanila, utang ng utang without consulting the other party. Correct. And so, Ay, naku, baka shopping ng shopping, ano?
sa Lazada. Ay, sorry. Shopping ng shopping. Dami na ng utang sa credit card. Paano ba yan? So, Yeah. teka. So, ibig sabihin, halimbawa lang. Ibig sabihin pala, if I, for example, I incurred debt, no? And then, we have common property. So, both of us will have the responsibility to pay it, no? So, halimbawa, ang laki-laki ng utang ko. The sheriff comes, halimbawa. So, pwede niyang, di ba merong ganun niya, I don't know the process pero di ba merong ganun yun, they will get your property, pero kung naka-separate ang property niyo, hindi nila pwedeng kunin ang property nung isa. Correct? Tama ba yun? Correct po. Tama po yun. Kaya nga sabi ko po kanina, if the regime is complete separation of property, walang problema doon. Nagkakaroon lang ng malaking problema pag we have the absolute community of property or yung conjugal partnership of gains. Kasi kawawa ho yung common regime ninyo dahil it will be the one which will be liable in paying off the debts of the other spouse. Yan. Pero tama yung yeah. Oo. Malas mo kung ikaw ay napangasawa mo laging nagsusugal, no? Tapos nang Ay, tama po yun. Naku, patay yan. May nangyayaring ganyan? Marami. Kaya nga, hindi pala joke yung sinasabi nila sa kasino kung minsan na pati misis mo, pati mister mo, isasanla mo pag ikaw ay mahilig magsugal. Dahil nangyayari po yun. God. Lahat ng pwede niyang ibenta, lahat ng pwede niyang utangin, ginagawa po ng isang sugarol. Yeah. But then of course, syempre ano naman yan, karamihan naman Doc Evelyn hindi ganoon. Di ba? But as Attorney Joseph said, it happens, it can happen. Yes, buti naman. Yes. Oo. Marami pa rin kasi tayo, syempre, no? Marami pa ang happy family. Marami pa yung mga responsible na mga misis, responsible na mga mister, di ba? Pero yung mga tao na halimbawa talagang in love at ikakasal na sila, among the Filipinos, kalakaran, sabi nyo nga kanina, nagiging common. Pero as of now, is it an acceptable practice in our culture? Ano na ba yan? O hindi pa rin talaga? Wala po akong actual statistics, Doc Evelyn, pero sa tingin ko, wala pa akong 10% ng makinakasal ang nagkakaroon ng prenup agreement. So a vast majority, they will not have any prenup agreement before they get married. Ang gumagawa lang yan, yung mayayaman talaga tapos nakakapag-asawa sila ng hindi ganon kayaman. I mean, hindi sila ganon ka-affluent. Pero there are other reasons po, ma'am. For example, para magkaroon ng ganong pag-uusap. For example, byudo o byuda yung isa sa mga parties. So, kailangan kasing protektahan niya yung magiging mana ng kanyang mga anak dun sa unang pamilya. So it's better off in order to have a smooth sailing relationship na magkaroon talaga sila ng prenup agreement. Kasi unfair naman ho doon sa unang pamilya na hindi magkakaroon ng prenup agreement. Yan. Yeah. Yes. So in other words, Attorney Dwight, meron din palang implication yung prenuptial arrangement. May implication siya not only about your relationships, but it also has an implication on the inheritance of the children. Tama ba? Because di ba merong inheritance, yung mga percentages of the does that apply kung merong prenuptial agreement? Yes. Yes, ma'am. In a sense, kasi nga ho, you can only, kumbaga,
pwede ka ang magpamana kung ano yung sayo. So in prenup agreement, meron kayong complete separation of properties, for example. So yun lang yung mga pwede mong ipamana at mas clear kung ano yung ipapamana mo sa ibang tao. Kung absolute community po kasi, only your share in the absolute community will be the subject of your will. Kasi wala naman po tayong tinatawag na joint will. A will is personal in nature. Kung sino po yung gumagawa, yun lang po ang Oo. pipirma doon sa last will and testament. At ang kanyang subject doon Oh. sa kanyang last will ay yung share niya sa absolute community na hindi masyadong klaro pa kung magkano yung kanyang parte doon sa kanilang property regime. Okay. Tanong ko, Attorney Dwight, ha? Ito, pwede rin ito. Kasi iniisip ko lang, halimbawa may separate, no, ang kanilang properties. And then, si husband namatay siya. Will the wife get a larger, will it automatically be that the wife will get a share? Kung walang will, halimbawa? Attorney Dwight, gusto mong sagutin? Yeah, lumalawig kasi tayo doon. But definitely, of course, yung wife inherits also from the husband. So legal heir din po Buti siya doon. naman, So, meron. yes, of course. And of course, Tagapagmana rin po siya. Tagapagmana rin siya. And may share din siya, of Ah. course, doon sa conjugal properties nila. So kaya nga, yung explanation kanina ni Attorney Joseph, yung prenuptial talaga is an instrument that can really help pagka may mga situation na widow or widower yung isang party. The more reason na dapat pinag-uusapan yung prenuptial because it has an impact in making sure na cuentas claras in terms of the Yes. first marriage and the children Yeah. of the first marriage. Pero kanina, Oo nga. kanina pa tayo pinag-uusapan, nakafocus tayo doon sa till death do us part. We were thinking kasi na syempre, sabi nga ni Attorney Joseph, pag hindi na-manage yung pangungutang ng isang party sa isang mag-asawa, ay talaga nagiging cause ng friction at nagiging cause ng hiwalayan. Kaya till death do us part. But hindi naman masama ang death actually. And I think, Attorney Joseph, di ba, pagka ito naman ay pinag-usapan, at dalawa kayo kasama dyan at kayo challenge dyan at babayaran nyo parehas yan, it will really still make even a marriage stronger. Di ba, Attorney Joseph? Yes. Oo. Totoo yan. In fact, talagang lalo na ito kasi ay magkakaroon ng malaking epekto sa kanilang pagsasama. Kasi financial side ng marriage to kailangan talaga pinag-uusapan. At hindi lang naman sa utang dapat pinag-uusapan. In fact, lahat ng aspeto ng marriage pinag-uusapan ng mag-asawa. Kaya nga maganda yung bago kayo matulog, nagkukwentuhan muna kayo kasi yun yung bonding moments ninyo, sharing of ideas bago matulog. At yun ay malaking tulong yung magandang communication between the spouses. Yes. Oo, that's true. At saka, pagka-uutang, dapat, kagaya nga ng sinabi mo, Attorney Dwight, pinag-uusapan yun, yung pag-utang. Siguro pinag-uusapan kasi, yung mga malalaking utang, yung halimbawa, loan sa bahay, loan para bumili ng ganito, ganyan. Pero yung mga maliliit na utang na nag-a-accumulate, kung minsan hindi napapansin, bigla na lang nagugulat. Ay, bakit ganito na karami yung kanyang naging utang? Yan yun. At saka kung may interest pa yon, hindi na bayaran, medyo lumalaki talaga yung utang. Pag minsan, si Mrs. pag credit card, o kaya si Mr. pag credit card, hindi ka na rin nagko-consult, no? Hindi mo alam, anyway, pwede ko naman tumulugan. Anyway, pwede ko naman bayaran. So hanggang sa hindi mo na napansin, lumaki na yung iyong utang, nag-away kayo ni Mr. O, di ba? Ganun talaga yung mga mangyayari niyan. Pero marami bang halimbawa, nagkakahiwalay na ang cause ay utang?
Doon po sa experience ko, Doc Evelyn, marami ho. Marami. That's why pag nag-undergo sila ng psychological testing, yung palang mahilig umutang, it's a manifestation na they are psychologically incapacitated. Yeah. Yun ho ang lumalabas na parang it's a mental disorder or psychological disorder. Yeah. But definitely lahat naman 'yan, kahit yung pagkakautang talaga, kahit napansin 'yan o hindi at lumaki, pagka open naman yung communication nga, sabi ni Attorney Joseph, between the husband and wife, yan naman talagang nagagawa nila ng paraan. At hindi naman end of the True. world na. Pag nangyari yon, they can always look for solutions, they can always ask for help, di ba? Yeah. At habang nagsasama sila, kung minsan nga lalo pang lalakas yung kanilang samahan. At alam mo, Attorney Evelyn, yan ang yung sinasabi ni Attorney Joseph at yung kanyang mga payo. Diyan mo nakikita ang isang abogado talaga, no, na practicing at medyo magaling. Hindi lang sa legal na, no? Parang napansin ko kay Attorney Joseph, parang counseling na ang lumalabas. No? Because when you talk to your clients, of course, there are more ways than the legal ways on how to deal with problems. Ganun ba, Attorney Joseph? Medyo nase-segue ka rin sa pagpapayo, no, sa mga mag-asawa. Napansin mo pala, Attorney Dwight. Na-experience na-experience mo yon, Attorney Joseph? Yes, yung sinasabi Dr. ni Attorney Dwight? Yes. Alam niyo kung minsan may pupunta sa aking kliyente, gusto nang mag-file ng annulment. Pero after talking to him and talking to the other spouse, nagkakabalikan po sila. At lalo na nung bata ako, sabi ko, sayang yun na sana may acceptance fee ako kung hindi ako nag-marriage counseling. Pero okay lang po yun. Kasi nakasave ka ng marriage eh. Kahit wala kang compensation, pero yung nararamdaman mo na nakatulong ka sa ibang tao at saka yung nakasave ka ng marriage, napakalaking, napakagandang feeling ko yon para sa akin. So I do that every time. Palagay ko, Attorney Joseph, parang kahit na hindi ka nagkaroon ng revenue doon sa ano na yon, sa dalawang yon na couple, yung naramdaman is even more important than the revenue that you will get. Kasi iba yun eh. Iba yung feeling na nakapag-save ka ng isang pamilya. Hindi ba? Yes. Napakaganda nun. Kaya nga, Attorney Dwight, yun yung sinasabi mo kanina, na hindi lang yung mga legal advices, no? Kung hindi, the lawyer looks at the legal side of it, but then also, he sees it in a larger perspective. Tama ba? Tama yun, Doc Evelyn, at lalong-lalo na siguro kay Attorney Joseph, kasi I know, nakatangin na, nung in-introduce ko siya, more than lawyering, very active din siya sa mga civic organizations. Now, very active siya sa parents association, doon din sa kanilang subdivision. And I would think, yun ang mga nakakasalamuha ni Attorney Joseph. Ako, na-imagine ko na every now and then, merong uupo sa tabi mo at kakausapin ka tungkol sa mga bagay-bagay na to. Attorney Joseph, does that happen? Almost always. But paano naman tayo? Happy to serve palagi. Yun ang lagi kong mantra sa sarili ko. I'm happy to serve. Kasi if you serve other people, para ka na rin nagsiserve kay Lord. Ayan. Kasi Tomasino tayo eh. Magandang training nating mga Tomasino. Tama. At saka, kaya naman, Attorney Joseph, nakakatuwa ka kasi you are working on cases like this, family cases, but you are so involved also in the association of parents na concerned sa mga anak nila, di ba? So pagka ang mga parents na katulad mo involved sa PTA, no? At talagang alam natin na ikaw ay involved ka sa mga anak mo, sa palaki ng mga anak mo. Kaya yung pagka ikaw ay merong case
nakikita mo rin yung case mo in the light of what you are as a person, what you are as a father to your kids, what you are in the family. Kaya ganyan yung nangyayari sa'yo. 'Di ba? Nakakatuwa. Si Attorney Dwight ganyan din eh. O 'di ba? Idol ko po yan si Attorney Dwight. Para the feeling is mutual, pero alam mo, more than the Parang school, may more than ano the kayo children. mutual admiration club Society. In addition to that, sa homeowners, active din kasi si Attorney Joseph. I think, Attorney Joseph, you were president of the federation sa Quezon City. Doon sa PTA Federation, I was president for 2 terms. Kasi nga naging very active ako sa PTA sa Claret School, sa PTA sa Holy Spirit, PTA sa Quezon City Science High School. So, nung nagkaroon ng federation ng PTA sa buong Quezon City, I was elected as the president. Ayun. For 2 Oo terms. nga, oo nga. Yeah. Kita mo yan talagang si Attorney Joseph, talagang happy to serve. Kaya nga tignan mo ngayon, Attorney Dwight, si Attorney Joseph na batlitaan ko is running for councilor. Tama ba? In Quezon City? Tama Yes, ba ako, District 2. Attorney Joseph? District 2, di ba? District 2. Tama po, You're Doc. running sa District 2. Okay. Ano naman ang iyong advocacy dyan sa iyong pag-run dito sa Quezon City as councilor, correct? Yes, Doc. Unang-una po, yung sa education, kasi nga naging president ako ng PTA for 2 terms. Ito yung nakita ko, nakakulangan, libre kasi yung education natin sa elementary at high school. Pero pagdating sa college, kulang ho yung budget na available mula sa local government. So ito yung ating isusulong, paglalaban na magkakaroon po ng mas malaking budget para ho sa kolehiyo. Kasi ho, pangarap ng lahat ng magulang na makapagtapos ang kanilang mga anak. So we should give this opportunity sa masses po, sa masa. Tama. And I would think wonderful. And I would think District 2, marami yatang residente dyan. Ano po? Is the biggest or one of the biggest districts in Quezon City? It's the biggest district when it comes to land area as well as voting population. Ayan. We have almost Merong community college 400,000 ang Quezon voters. City. Yeah. Meron na rin kaya lang kulang po sa ngayon kasi nga 85% ng voters ng District 2 nasa laylayan po ng ating lipunan. Like Payatas, Bagong Silangan, Holy Spirit, Commonwealth. Nandito po yung mga malalaking depressed areas sa Quezon City. Kaya doon mo talaga mararamdaman na the more na kailangan mong tumulong, the more na kailangan mong mag-serve na sana makapagbigay tayo ng pagbabago sa pamamalakad tungkol sa paggawa ng mga ordinansa, ng mga batas. Kasi ang tunay na trabaho naman ng konsehal, hindi ho yung pagbibigay ng ayuda, pagbibigay ng solicitation, kundi yung paggawa ng mga batas, ng mga ordinansa na tunay na makakatulong sa ating mga kababayan. Ayan. At mga ordinansa at ang sa inyo nakafocus ka sa ordinansa na makatutulong sa mga mahihirap na residente ng Quezon City na particular sa education kasi ang edukasyon napakahalaga niyan sa pagpapaunlad ng bawat pamilya. No, it will really bring about social mobility to the individual and also to the family. Oo. And correct. that is great, really. Yan. At I would think pag nandyan ka na at very active ka talaga sa konseho, Attorney Joseph, mas maraming lalapit sa iyo mag-asawa ulit. And I will give marriage counseling pa rin. Nakakatuwa yan kasi Attorney Joseph, may combination ka. Combination ka ng legal advisorship and marital advisorship. Parang may marriage encounter pa kasama na libre.
Yes. Kasi nga po, Okay. hindi So, nyo natatanong, ah, active kami dati sa marriage encounter. Produkto po Mm. kami ng marriage encounter ng mm, aking wife I na, by the see. way, thank you to her. Uh, we're celebrating our silver wedding anniversary Wow. this school year tuloy. This year. Congratulations. Congratulations at Congratulations. uh, December ba yan, silver. Attorney Joseph? Aha, Doc. Yan. Oh, At, wow. 20 silver wedding, 25 years. Yan ang mga landmarks, mga ano natin sa mga achievements. Talagang milestone sa married life, sa family life. Napakagandang i-celebrate lagi ang mga anniversaries, di ba? Attorney yeah. Dwight, ikaw, magte-25 ka na rin? Yes. This year din. Alam mo no, halos magka-age kami ni Attorney Joseph. Kaya, Really? kaya we're Wow! going Talaga, the same way, the same congratulations! time. Oh, Yes. And nakakatuwa. Mm. yes. So And I'm sure, going no, back, Attorney Dwight, maraming advice si Attorney Joseph kasi hindi lang siya lawyer, kung hindi advisor din, no, ng mga couples, correct. di ba? Correct. Yes. And yeah, and I think we have some more time. Maybe we can ask Attorney Joseph, what's your advice talaga sa mga married couples? Now, going back to our topic of having property relations, incurring debts, anong pwede mong maging advice sa mga couples? Doon sa mga incoming couples muna kasi at least pwede pa silang magbago ng isip pag after realizing na hindi pa pala panahon para mag-asawa. So before getting married, they should believe na dapat ang basis lang ng pag-aasawa is because you love the other person. Hindi dahil sa ano paman pero you love him or her as a whole, as a person. Kasi kung ang basis mo ng pag-asawa ay dahil mayaman siya, dahil matalino siya, o dahil gwapo siya o maganda siya, hindi magtatagal ang inyong relasyon. Dapat ang relasyon o ang pag-asawa, ang pundasyon nun ay pagmamahal, pag-ibig. Kasi kung merong pag-ibig, merong pagmamahal, yung paggalang o respect at yung tiwala o trust, susunod yan. Susunod yan. At sigurado ako na magkaroon kayo ng masayang pagsasama. Kaya nga, nagpapasalamat ako sa misis ko. She's very patient with me. So, thank you sa pagiging pasensyosa. Yes, at yung mga Wow, sinabi ko, talaga. yeah. At yung Oo. mga nasabi ni Attorney Joseph, when you have that, wala kayo talagang problemang hindi malalagpasan, di ba, Yeah. Attorney Joseph? And all these Agree. debts, all these problems, no? Yan. Yeah. Natutuwa ako, dalawa kayong pinapakinggan ko eh. Dalawa kayong pinapakinggan ko ang mga sharing tungkol sa family life, ha. Talagang nakikinig din ako sa sinasabi ni Attorney Dwight. I'm sure. Marami rin niyang isi-share pagka-turn niya. Anyway. So, Attorney Joseph, bago kami magpasalamat sa iyo, final message mo sa ating sa ating mga viewers, yung mga magpapakasal, mga kinasal na, at mga mag-anniversary na. Doon naman sa mga naikasal na, ang pinaka-importante kasi, Doc Evelyn at saka Attorney Dwight, na pagkasalan mo yung mahal mo. Pero mas importante na mahalin mo yung pinakasalan mo. So sa mga mag-asawa, dahil nandyan na po kayo, be faithful to your wife or to your husband. Sinasabi ko nga ho sa mga estudyante ko, never get married if you are not yet ready to be faithful to your future spouse. So yun po ang lagi kong advice po sa kanila. Yan. So, Wow. Thank you so much. We will remember that, yung mga kabataan na nakikinig sa atin. Alalahanin niyo yung sinabi ni Attorney Joseph, love the one you marry. Marry the one you love, but love the one you marry.
O, di ba? Kahit Yes. na until death, Yeah. until death yung sinasabi ko, DEATH, until death do us part. Yeah. Never part because of death. DEBT. Yes. No? Okay? Correct. Thank you Okay. so much, Thank you. Attorney Joseph. Nako. Maraming Thank you very salamat. much po for inviting me. I really enjoy yung ating napag-usapan po. Napakasaya pala ang mag-guest dito. Sana Yeah. pala nun mo pa ako Thank you. in-invite, Attorney Siyempre, Dwight. Yeah. Thank you. And hopefully nakapulutan masaya tayo kami ng dahil aral. dumating ka. Thank you. Okay, thank you Okay. so much. Thank you. Thank you, Attorney Attorney Dwight? Joseph. Yes, and thank you too to Basic Environmental Systems and Technologies Inc. Of course, Women in Infrastructure Foundation Incorporated, and also Imperial Nova and the Imperial Engineering Alumni Association at the UST Alumni Association Incorporated. To find the Bridges episodes, just go to cbrc.tv Bridges YouTube channel. And to all Sumashan alumni, follow us on Facebook, UST Alumni Association Inc. Subscribe to our website at ustalumniassociation.org. Let's support the Samashan Alumni Community Exchange or the TAC Exchange, our online marketplace where Tomashan alumni, sellers, and buyers meet. For every purchase you make, you are able to help the USTAAI advocacies, and these are for quality education, disaster relief and rehabilitation, and sustainable environment. At marami po tayong items na ngayon ay magpapasko na. You can get your gifts from the TAC Exchange. And for those who are interested to purchase or join the TAC Exchange, you can subscribe to USC Alumni Association Inc. or contact Dr. Teresita Mir at 0917-849-0467 and or Miss Ces San Juan at 0917-596-0742. At of course, we'd like to invite you to support quality education by way of donating a beautiful storybook. Ang pangalan po nito ay Cargasus. You can buy it from us and you can donate it to any public school of your choice. And those who would like to get a copy of this book, just call Dr. Marilyn Cano at 0917-820-1103. And of course, meron din tayong darating pa na libro. Ito ay ilo-launch next week ni Father Ed. And yeah, next Tuesday na. Next Tuesday. Okay. And also, I would like to remind our alumni the call for nominations to the total awards, the highest award given by the university to the alumni, is now open, or is it still open? And this will be until November 30, 2021. For inquiries, you may, of course, email us at 2022 totalawards at gmail.com. And of course, we would like to thank the CBRC.TV. On December 4, the USTAAI will hold a National Day of Recollection from 8 a.m. to 12 noon. Everyone is invited. You know, this is a very wonderful way of preparing for Christmas. Kaya lahat po tayo, save the date. December 4 po yan. Napakaganda ng ating preparasyon para sa Pasko. And of course, we'd like to invite you next week. Be with us. And we have a very wonderful discussion with Dr. Archie Resos, who is a historian. And definitely, we are going to talk about sino ba si Andres. Malalaman natin yan sa Tuesday. Okay? Yes. Yes. See you all next Tuesday for the next episode of Bridges. But of course, on Saturday, that's November 27, the Distinguished Tomasian Alumni Night. It will be live on FB page. So see you all there. And here at Bridges, we do not build walls. We build bridges of people and knowledge. Have a great week ahead. Good night. And here at Bridges, we build bridges of faith, bridges of hope, and bridges of love.
Thank you very much, everyone, for joining us tonight. God bless you. Enjoy the rest of the evening. Mabuhay. Ito po ang inyong lingkod, si Evelyn Songko. Morning, good afternoon, and good evening to all our viewers here at CBRC.TV, the Bridges program. We build bridges of faith, bridges of hope, and bridges of love.